Sige. Ito, sa pinakalas. Hi! Mga lods! Good morning po. Hi mga loves! Welcome! Nandito na kami sa Bukidnon, sa farm ng aming Tita Michael. Kasama namin sa church. Kaya lang mga loves, I'm so sad kasi I have 2 bugas or pimples. Look. Ba't ngayon pa? Ba't ngayon pa? So I'm gonna show you guys around dito sa farm. Ito kami sa farm, yung sa kubo ng farm, nakatira ngayon mga loves. Ito yung kubo. So, malaki yung space dito. Dito kami natutulog mamayang gabi. Ito yung technical hub corner. Dito nagsa-charge. Ang mga Bluetooth speakers, yung mga kasama ko. Kongking! Kong and Faith! Hi! Chickens and dog. Saan na to, ante? Magsuman ka? Wow, kuya, uy. Suman di ay. Ah, si Uncle Aying. Hala mo, din ni ang suman. Kani siya mo ni pagtrapo sa kuandahon para suman. Ah, dili na mo itong kanon. Nakatong mga Narang kuan. pilit. Kana mo na ikon. Ayun. Mga loves, ganito pala gumawa ng suman. So, ganyan daw. So, paano gumawa ng suman, ate? Ano yan? Dahon preparation para Preparation pa lang yan. Okay. magyuhan ang Then, kiniting, ano naman, ani? Tuyo na, is tuyo. Ay, man. Oh. Nagluto man di gani nag sinigang o kaning adobo. So kini ang latik, ang Kana kuan, siya, pilit. So mo na to ang latik ron. Isa ko. Hi, how's your farm farm vacay? Dako kayo kung asyendahan to sa makita ninyo. Ah. The place that the Wi-Fi is so weak. Oh, there's no wifi here. Okay, so meron tayong mga cows over there na maliliit. And may mga kambing. Ayan. Ito yung bahay kubo. Nandito si Nikki. Hi guys, welcome to Macaldo Farm. Macaldo Farm. Ayan. Sa lahat na nakikita nyo dyan, kanila yan. Meron tayong Kita mo yung tuktok ng mundo. yeah, kanila yan. May mini mount mayon pa tayo dyan. Okay. So, dyan kami kakain sa may maliit na kubo. So, mga loves, nandito tayo sa farm ng Macaldo family. Sila yung isa sa ating mga members sa aming church. So, they're very, generous to offer their farm this Holy Week sa aming lahat. Punta tayo dun sa may kung saan yung pagkain. Okay? Alright. So, eto yung dito kami kakain. Wow, ang laki ng pagkain. Ito ang tinatawag na
Amazing. Amazing. Wow! Ang sarap ng pagkain. Sige, sige. Open. Ako na. 1, 2, 3. Alright. Wow! Sisig ni. Wow! Sisig na kambing. Okay, ito na naman. Kambing soup? Kambing soup? Oh my gosh! Ano, kambing, adobo kambing. Wow! And the lechon is coming. Oh my gosh, the lechon is coming. Kambing. Baboy. Baboy na dyan. Hey guys, by the way, we would like to thank Cornerstone Services sa aming mga damit ngayon. So as you can see, ito yung ito yung DC ng version ng Jesus. And meron din dito si Camille. Pareho kami. Ayan, the DC version. And then DC and Marvel. DC pa lang. Pero pwede din Marvel. Okay, at pwede din na... okay, nag-Marvel ko to, no? Oo nga pala, nag-combine pala DC and Marvel. Iron Man. And then, pwede nyo rin silang i-contact. I will just put the link below. Contact nyo sila for the ibang design, kagaya nito. Ayan. All I need today is a little bit of coffee and a whole lot of Jesus. Ayan. So, yan, the same. Hi! Ayun. Okay. Guys, naabot na nga tong very important guest. Ang lechon! Adrian? Oh, humuta sa lechon. Lechon pa? Ugma, magpaksiyo na ugma. Kayo siya. Marag ako. Declare. Mamayat ta. Mamayat na declare. Wow, grabe! Running leader, oh! Grabe, artista gid kayo ang lechon ba? Ginapicturan, ginavideohan niyo, daddy siya, uy. Kailangan po ang wala dito may vlog nila. Wala kini ito ang puan lagi kasi Grabe mga lods, ito na yung lechon, kakainin na namin siya! Hello, oo. Wagi ni sa langit pa nang Okay. Okay, get your plate. And your protection and your goodness among life, Lord. In Jesus' name, and everybody say, Amen! Amen. Attack, guys! Wow! Bakit hindi ka naglechon, Kuya Aying? Yeah. Oh, mag-ano tayo? Mag-eat-eating. Ano ang kaguluhan niyan? Wala na. Patay na. Wala pa rin. Kumain siya ng maraligid. Dayo ko ito. Ayam ni. Wow! Daddy! Nangayang ni guys. Next, Wow, Lane. grabe mga kamukha. Hindi ka mo-attack, Lane. Wagid ka. Yan na. Kaya ako sa ano. Gantanay na eh. Walang kamag-anak, walang kabibigan. Ito ang kamag-anak ng lechon. Oh. Ako balik, be. Balik Bukid Live. Tara. Manguyab daw si Jerome sa imo ha. Catherine. Manguyab daw si Jerome. Guys, we're gonna go to Gantugan Falls at ito yung aking outfit courtesy of Nikki Hot. Yep. Dahil wala akong kalo or cap. So ito na lang muna. When you go to Bukidnon, you should really like have those first things first, no? So I forgot. Inuno ko lang yung camera. So, eto na. Kungking! Where's Kungking? Hi, doggy. So, namin din nag-stop me dire sa plaza. Kaya dahil mga yellow trees. Right there. Look at them yellow trees.
kami sa, Natigbasan Falls, Gantungan Falls, and Dila Falls. So, mga walking distance lang mga love. Ayan. May swimming pool pa. Ayan. Walking distance yung falls. Grabe kataas. So, dagan kay tao diri kay today is a youth camp sa mga whatever Baptist Church. Baptist Church. So, nakihalubilo lang me. Where's my baby Kongkong? Si Mamang ano yun? So, let's go! Dito sa forest guys, maghahan tayo ng monkey. Sila mga friends, may chance na nila. Kongking! Sa Kams. Grabe! Lang falls. Lakat! Oh no! Gawaya pa ano eh. Ano yan anak eh, mahulog ako slide dito. Wow! Flip picture oy! Video lang! Okay, so dyan na naman kami. Oh my gosh! This is it. Uh-oh, this is it guys! Cooking! Go, you can do it! Go, Boo Boo Chan! You can do it! Guys, kami lang ang nag-trekking na may mga batang kasama. Kung how was it? Kung, Scary kong. are you scared? No, ate. No, I'm scared. Are you scared? No. Ha? No, kaya karga lang. Okay, let me see kung ano tong pinaghirapan namin. Oh, ayaw na namin pumunta dyan. My gosh. Stay there, Kung King. Stay there, ha? Ito yung pinaghirapan namin, mga loves. Hindi pala pwede dito. Hindi pala pwede dito maligo kasi dangerous. So, we're gonna just... That's it! Ayan! Napapicture-picture pa si Ram. Beautiful. Kala ko pa naman, Big Falls. Uy, bantay, hinay lang mo ha, guys! Kamu ha, mga bata, hinay lang mo. Mahadlok mo kanin nila, uy. Muna manig Jumanji. Oh, grabe! Gakunog-kunog ako. Simusimuton. Ipil mo mga. Jarak po doon. Are you okay?
Kong. Kaya Kong. Kaya Kong. Nangurinti sila guys. Muna yung ginabuhat pag nangurinti. Oh, muna si Boto ng gamit. Nawa ato yung focus ha. Sibot na. Kurinti. Oh. Sa kanang likod ni Manong. Dako bro. Eh, wow. Wala ba yung kanang tiya? Kapoy kayo ko. Yung mga loves, so ito yung ginawa ko sa aking pimple. Nilagan ko siya ng yung in-check na cream. So ito muna yung setup natin for tonight. Hi, Kung Queen! Hi, guys! Ito. Ayan, may princess something. Ayan kami, dito kami sa loob, mga loves. Ayan. Doon may nagbibihis pa ata. Yay! Paano siya kaganang? Ang baho niya kuan kay dugay naman ko nagipos na ba? Tira na. Papi kay labuan ba? Dito. Dahilayan. Come Philip. Bye come Philip. Bill Mountain. Guys, lahat mga colors ng mga balay, oh, nice. Oh. Oh, wala ka relax ng tulos. Wow, guys, mga balay magnangin. Oh. Wow. So dito kami ngayon sa Dahilayan sa Bukid. Balay Bukid doon. Dahilayan dito kami sa may playground area. So marami pang mga rides at mga high and lower obstacles mamaya. But right now, dito kami muna. Si Kungkung nagpe-play pa siya. Ayun siya. Oh, yes. Can you do it? Slowly, ha?
Watch out! Super ang dami-daming attractions dito mga loves na wala na nga kami yung mga kasama namin. Say hi, Kung! Hi! So, I don't know where we're going, but we're gonna find them. Oh my gosh! We're gonna find church friends. Yeah, our church friends are gone. Hoy, Dana, alis na. Yay! Wow, fish! Later. Later, look at the fish. Cows. Wow, so many cows. Here comes. Because the cows. So, nandito kami sa bahay nila Ryle. Marami silang lupa. At marami silang cows. Maganda talaga yung ano sa bukid doon. Maganda ang kanilang klima. Oh, miracle fruit. O, diba? Dahil sa cows. Yan ang naging resulta. So cute. So, kumuha kami ng maraming flowers from the garden. Sa garden nila Ryle. So, ayan. Yay! So, para sa bahay. Ay, mga loves, nandito kami sa monastery. And I have Camille with me. Kaya lang, bawal daw kami pumunta doon kasi hindi kami naka-skirt. Naka-shorts kami. Kami ni Cams. Ayan o. Naka-shorts kami ni Cams. So, Camille? Camille Prats? Hindi na ako makita ng ano. You're so tangkad, Cams. Cams! Yes. You're so tangkad. Aha. Yeah. Aha. Yeah. Yan. Sleeveless pa siya. So, we're just gonna silip from here. What's the inside of the monastery? Yun lang. So, this is the inside. Wow, mag-ipako sa krus. Ay, mga kalaban!
So, pink ones. And the yellow ones. Guys! Hi, Tung! With all the tae here. The manure. Ah! Wow! Is it exciting? Hi, Kate! Parang wala talagang anak, Hi, Faith! Right. How was it? How's the... Colorado and Merrell combined. Kasi Colorado, kamatino na Kuya Lai. Kamatino na si Colorado, Kuya Lai. Maloy ka. Makabusog ko. Okay, so dito na kami sa Nasuli mga labs. Yan. Maraming tao dito ngayon. Yan, hindi masyadong ang place. But maganda pa rin. Oh, I saw the America. Manix. Hi! So yan. Ay, makalo. Look at the body. Alright. We are going home. Guys, we're going home. Bye guys. Crowning na mga tao. Crowning namin sa mga lubot guys. Mga loves, dito kami sa hospital and nanganak na si Celine. O diba? So let's tingnan natin si baby Zion, okay? Come on. Come on. Come on. Busy si Nikki. Hi, baby Zion. He got no teeth daw. Hi, baby Zion. So cute. Oh, para English. So cute yung baby. You look like Lola Seppi. mo is E-L-E-A. Wait lang. Look how cute. Oh my God. Kahadlok, magunit bata. Di ko magunit na ako. Gabi, hindi makamukha. Mukha ni Lola Seppi yan. Oh, Yung mga Open your rin mouth. magkakaalisin mo ha. Open your Magkarga mo, mouth. batahan jog lampin. Dili mo dikit sa... Very cute. Oh, sleepy. Oh my gosh. Yan, prepare na ang birth certificate ng baby Zion. Certificate. Dahil nakapikit. Kasama ng Las Vegas. Kasama ng ano? Ako ganit rin magbit-bit o bata. Siya kinauna niya every night. Hey guys, I'm a baby Zion. It was so cute. Oh, may picture mo kaya? Okay, picture. Oh, Kung and baby Zion. Come on. Picture here. Kung and baby Zion. Ate, come. Kung and baby Zion. Picture. I can see. Oh, di ba? Hindi mo ko dito mo.